Wagi ang pambato ng San Fabian na si Andrea Cayabyab sa Miss Universe of Philippines sa Pangasinan 2025 na ginanap noong Biyernes sa Don Jose C. Magno Sports and Civic Center, Pozorobio, Pangasinan. Nakuha ni Andrea ang titulo matapos magpakita ng husay sa Q&A, talento at sa pagrampa. Hinakot rin ito ang iba pang mga major award gaya ng Miss Photogenic, Best in Evening Gown at Best in Creative Costume. Sa kanyang pagkapanalo, magiging bahagi ito ng mga aktibidad at proyekto ng organisasyon upang magbigay inspirasyon at isulong ang karapatan ng mga kababaihan sa buong Pangasinan. Samantala, si Andrea ang magiging pambato ng lalawigan sa Miss Universe of Philippines 2025. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.